Good morning guys! Happy Sabado! September 1 na. Grabe, ang bilis ng araw talaga. Feeling ko kaka-ano pa lang eh. Kaka-New Year pa lang. Magno-New Year na naman guys. Nakakaloka. Grabe no? Super. Doon siguro kapag busy ang lahat ng tao, hindi napapansin yung araw, yung paglipas ng bawat araw. Kaya ayun. Magandang umaga, it's 10:20 na ng umaga, syempre. Pauwi na kami, ang aga namin umalis ni Daddy para mag-pick up ng mga product. Kasi gusto ko bago ko umalis is kompleto, ma-replenish lahat ng mga kulang sa tindahan. Para payapa naman yung bakasyon ko guys. Yung 1 week kong bakasyon, payapa naman, hindi ako guguluhin na, ate wala nang kaya. Ano yun? So, kaya nag-replenish talaga ako. So, hopefully, by Wednesday, matapos ko na guys ang pagpipick up ng mga products. May mga parating pa. Yung iba, pinadeliver ko na lang galing sa mga malalayong lugar. Pinapadeliver ko na lang. Then, yung nandito lang sa Metro Manila, pinipick up na lang namin. Kasi sayang, ipalalamove pa, may sasakyan naman. So, ayun nga. And then, kahapon, di na ako nakapag-vlog guys. Nakalimutan ko kasi dalhin tong camera. So, ayoko naman gamitin yung cellphone kasi nakalimutan ko kapag nag-ano ko sa cellphone na vlog. Hindi ko rin naman naisasama. So, useless din. Kaya, ayun. And then, kahapon nga is galing kami ni Daddy sa Makati. Yun, nahuli na naman siya sa Makati. Oh my gosh. Ay, naku. Punta na naman tuloy kami sa Monday para tupusin ang kanyang lisensya. Monday din, operasyon. And then Monday din pala, tama. Monday din yung surgery niya sa mata. Ano naman yun? Painless surgery. So, kasi may na kasi siya, may katarata siya sa dalawang mata niya. Stigmatism. Ano ba yun? Basta astigmatism daw. Tapos yung niya nga, yung mata niya is may puti-puti na. Katarata na yun, di ba? Something like that. So, ayun, papatanggal niya sa... Cataract, nasa gitna ata. Nasa gitna ba? Basta may something na cloudy sa niya, sa mata niya. So, ayun, pumunta kami kahapon sa Shinagawa. Shinagawa ba yun? Shinagawa. LASIK and Aesthetics Center sa Makati. Ang tagal din pala. Bago ka pala, akala ko basta-basta ka lang pwedeng magpa-surgery. Hindi. May mga step din pala para paano ka. Procedure lang. Procedure. So, ganun. Ewan ko guys, wala pa ako sa wag magkwento ha. Mamaya na lang. Dahil wala pa kaming breakfast ni Daddy, bumili lang ako sa Boss ng coffee. Sa kanya iced coffee. Kaso hindi ko talaga type yung mga ganitong inumin guys. Mas gusto ko pa yung 3-in-1 ng Nescafe. Mas naliligayahan ako. Mas na-enjoy ko pa kasi mga ganito. Parang ang mahal. Tapos hindi naman masaya. Alam niyo yun? Hindi masaya. Hindi nakakatuwa. So mas okay ba yung 10 pesos lang. Tapos diba satisfied ka. Yun. Tapos yung kalamansi na muffin. Kaso hindi ko rin type. Tamis eh. Pero bumili ako kanina ng nilagang saging. Kaso medyo matigas. Gusto ko na ito yung hinog na. Ang tigas sarap sana na ito sa kape din. Partner to. Kaso yun. Hindi ko na lang sa bahay. And good news guys. Nakapag-book na ako ng good news talaga eh. Ano ba pakialam sabihin na yun? Ano ba pakialam ko sa sa bakasyon mo? Nabook ko na yung hotel namin sa Cebu. Kasi may nag-comment na dapat daw i-book ko na habang malayo pa. Kasi pag peak season, December, diba? Mahal na yung mga hotel. Yung trip na ito ni Kuya, mambalang dyan. Ayun, December nga yun. December 18 to 22. 4 days na kami doon. Kasi sabi ni Mama, magpasko daw kami sa Nueva Ecija. Kailangan lahat daw kami nandoon. So, first time namin magpapasko doon sa bagong bahay. Kaya, okay, 4 days lang. Pero matagal ko nang yun guys, na-book. January pa lang ata. Kasi may nag-sale, seat sale. So, pinsan ko yung nagpapabook. Sabi ko, Kuya, paano naman ako niyan? December kami, lilipad.
Babakasyon. So, ayun. Tapos yung ano nga, hotel kahapon ko lang nabook. Kaya, ayun lang. And then sa November is sa Taiwan naman kami ni Daddy. Kaming dalawa lang. Kasi hindi pa pwede si Chris may pasok pa. Pero sa December, sa bakasyon, babawi ako sa kanya. Or kapag ano ba, walang pasok, November, titignan ko nga yung bago magbundas kung makapagpabook ako ng Hong Kong. Dali ko si Chris sa Disneyland. Sila bakit kayo lang lagi lumalabas ng bansa? Lagi talaga. Gusto niya sumama sa Japan kasi 1 week ako doon syempre may pasok siya. So sabi ko bawi na lang ako pag wala ka talagang pasok. Sayang eh. So yun lang. Yay! Travel tayo. Dati natatakot pa akong lumabas ng bansa kasi alam niya na baka mahal yung ganyan. Mga affordable naman pala guys yung mga ticket. Basta maaga lang kayo magpabook. So, may mga mura. So, super affordable talaga. Sinasabi ko sa inyo. May balikan na. Bye-bye! Kiss you guys. Bagrat. Tata. Kiss mo tata. Ay, no talaga. Ako na kiss na tata. Ay, charap mo na. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Si Chris at si Kuya Peter, oh. Ayan, dito ko sa... Bakit nagka-cry? Oh. Ay! Ay, bakit nagka-cry? Ganda naman ang damit yan! Ganda na! Bakit? Ay, Taw-Taw! Taw-Taw! Ay, ang bango naman ni Taw-Taw, ah! Bakit nagka-cry ang baby? Bakit nagka-cry? Super mag-watch. Mag-watch ng movie? Oo, office na Taw-Taw. Ay, buray na niya. Office na Taw-Taw? Galit na si Lola. Dali na, hintay ka na ni Lola. Dadali niya si Taw-Taw? Patulungan sa namin. O, sasama pala si Taw-Taw eh. Sasama pala si Taw-Taw eh. Si Taw-Taw. Tawag mo lang ka. O, sige. Sige na, susin nyo dito. Wala na. Ay, sus, ginoo ko. Bye! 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 Asan Taw-Taw? Taw-Taw? Asan Taw-Taw? Ay, Taw-Taw. Patuturo ka niya? Sige. Bye! Ayun guys, andito ako sa bahay sa Don Carlos. Ayan! Namiss ko dito. Nakakamiss. Tinan nyo yung oven na bagong bili na di naman nagamit na lang. Siguro once lang yung nagamit. Sayang. Dadali na sa Nueva Ecija yan. So, ayun. Ayan pa rin. Siguro pipintura nila Papa. Ang daming tambak. Ayan, mga tambak pa. Colors. So, tingnan natin dito sa kwarto nila Mama dati. Kasi lilipat na dito sila. Dayan or nakalipat na? Ay, tolong. Nakalipat na pala. Sorry, bitago. Bitago. Hi guys! Andito pa rin ako sa Don Carlos. Akit na daw kami. Padala daw kami kay Taw-Taw. Sa Taw-Taw? Doon? May si Lucas. Actually, kakain na kami. Hi, Silo. Hi. Kain na, siya rin na. Hi, Silo. Hi ka sa Jason. Hi na. Hi, Cash. Suplado. Paano lang, baby? Okay na sa guys. Ay, may sipon. Asan yung kagat ni Cash Kakas? Asan? Nagot na lang daw dito. Ay, may sipon. Ay, marunong na magano. Chris na Chris eh. Ba't mo kinamay? No, mag-spoon ka. Ito. Spoon, dali. Ay, sus, ginoo ko dong. Ito, yung spoon. Ayan, dali, spoon na. Ayan. Second batch. Kain. Oh, yan, sexy ni Merk. Ay! Ano na yung bumili mo kanina? Kaida. Sino? Abby. Si Abby. Hi Abby. Wala ako kanina. Second batch.
Kapatid ni Mark na ang payat-payat. Ba't ka nahiya? Panganay, pangalawa. Asa yung pangatlo nyo? Umakyat? Pangatlo, tapos pangapat ba to? Panglima? Ay, bunso ka, di ba? Ay, hindi. May bunso pa silang isa. Kay dad ni Chris. I'm Ha? the only girl. Ha? I'm the only girl. Wow, only girl. Ayun. Bumili lang kami ng ano, guys. Chicken. Tapos nagluto ako ng sinigang na gulay. Rap, di ba, bunso? Rap. Hindi. Oh, tumayo ka dyan. Huwag kang kumain. Kailangan muna ako bayaran para magsabihin mo sa akin. Mukha mo. Bakit? Asim, day? Ay, naka. Maasim? Sila nagre-reklamo kasi pag nagsisinigang ako. Maasim. Manginasal ah. Mag-inasal nga, masarap. Ayan. Uwi na rin ako. Patid ako ni Japong. Bumili lang siya ng extra ulam. Kasi sila Mika, hindi pa kumakain. Hi guys! Magandang gabi. Pasado alas 6 na ata or alas 7 na pala. Ayun. Sobrang late yung vlog ko today. Patapos na. Siya ako nag-vlog. Super busy guys. I'm so sorry. Sabi ko pa naman tatapusin ko yung mga i-edit kong vlog bago ko umalis. Kaso, ayan, Monday na today. Happy Monday pala guys. Ayun, galing na kami ni Daddy sa Shinagawa. Darating lang namin, nakakain na rin kami. Kaso kailangan patakan yung niya, yung mata niya. Mabilis lang naman yung procedure, kaso masakit daw. Kasi super. Nakatagan yung ano eh. Di ko na na-vlog pala kasi bawal yata sa loob. Bawal, Pwede. no? Ah, pwede. Kasi di ko dala yung yung camera. Kasi nga, sobrang busy. Sabi ko, una ako Wala muna ako mag-vlog. Sayang din natin nakuhanan. Sa bagay, si Say nga nakapag-vlog dun eh. Oo. Ginawa sa kanya. Ano, okay na? Ilang patak? Dalawa sa isang mata. Ano ka mag-vlog ka? Si-shake pa to? Hindi na. Kulang. Ay! Sayang. Tinapon mo pa. One. Two. Sayang, niluluha mo naman. Tamad na tamad yung talukap na mata ko. Ito ka na eh. Huwag mo sa'yo. Ayun, wala din. Yan, computer pa. Tissue. Ayun, 1 week yung aftercare niya. Pero bukas, babalik pa kami doon sa sa center para sa follow-up check-up niya. Or, check-up ba yun? Tignan siya. Tapos matutulog siya ngayon na may takip yung mata. Lagyan ko na. Para hindi daw makusot. Ayun. Tape sa mata niya. Ang daming doon ang daming pasyente. Sobrang bilis lang ng procedure. Kaso nga, ayun, masakit kapag tapos na. Pag wala na yung anesthesia. Or sa bigat lang ng Pero normal daw yan. Narinig ko kanina sa sa doktor. Sabi doon sa isang pasyente. Sabi niya, ma'am, normal po yung mararamdaman nyo. Mamaya sabi yung gano'n. Siguro yung ganyan, pag sakit-sakit. Kasi yung mata niya, ito diba yung sa atin yung ganyan. Yung upper niya, upper lang ba? Lower? Yung outer ng mata natin na ganyan, may na puti, parang may cloud, both eyes niya. So, ayun, tagal niya nang iniinda yan. Sakto, naman, promo yung yung center na yun. So, ginrab ko na 50% off. So, ang laki din na naitipid. Kaya, bongga bells. Let's go. Ganito. Tapos yung tape.
Eh, kailangan dire-diretso na yung ano niya. Dalawang pag ganyan. Oh, Dito. Tapos dito. oh sige. Kainom naman na siya ng gamot eh. Hey guys! Magandang gabi ulit. My gosh, gabi na lang ata ako nagbablog ngayon. Start pa lang again ng vlog. Ayun. Same kahapon. Nag-aano ko ng mga stocks. Nag-aayos ako ng mga iiwanan kong stocks para ayun nga, hindi tayo maistorbo habang wala tayo ng isang linggo. So, ayun, last day tomorrow. Sabi ko, yan ako yung kasi nag-aalat ako ng one day sana na ma-edit ko nga yung mga kailangan i-edit, and then one day para mag-pack. Sa Thursday na siguro yun kasi Friday ng umaga yung flight namin. So, ayun, pagpasensya nyo muna. Gusto ko mag-vlog guys, hindi magawa kasi sobrang busy. Dumating na ngayon yung flight pack, yung router na inarkil ako. Magagamitin ko sa Japan. Ayan, tingnan natin. Para wala na akong problema pag nandun na. Connected agad sa sa pamilya. Yan. Yay. Pag-i-empake na lang ang asikasuhin ko sa Thursday. Kasi Wednesday bukas, pupunta kami ni Daddy sa sa City Hall ng Makati. Yung niya nga, yung tawag doon? Lisensya kukunin namin. So, yan, may user guide naman. Para lang pala siyang packet wifi. Packet wifi nga. So, ayun. Mamaya, titingnan ko to. Yeah. Packet wifi. Flight pack. Oh. Ano to? Charger. Lang. Doon, dito. Ayan, good for na yan. Tatas. 1 week na yan. Tatas nito. Lagay itong SIM. Wala na, okay na yata yan. Babasahin ko na lang tong user guide mamaya. And then, update kay Daddy. Kagabi, umiiyak talaga siya. Masakit daw. Tinatanong niya, bakit si Kaisei hindi? Yung ganun. Ano ko? After lang naman yun Ay, tawag doon? Normal lang naman yun. Pagkatapos talaga is may... Pasakit ang pasakit. Ayun. Pero sabi niya ngayon, malinaw na daw yung paningin niya. I am Hawkeye. Hawkeye na daw siya ngayon. Pero ayun nga, 1 month yung healing process. 1 month siyang walang gym. Bawal magbuhat ng mabigat. Bawal. 1 week lang ata, no? Pwede nang basahin or 3 days lang. 1 week. 1 week ba? So, Pero no shampoo, so soap inside. okay. So, ayun. Ando siya sa baba kanina. Ako naman yung di ko siya napansin sa ibaba kanina. So, ano pala siya? Tumatambay, titingnan-tingnan niya daw yung mga paligid. Ang linaw na daw ng paningin niya. So, ayun. Thanks God. Naging successful yung operation niya. So, ayun lang yung anak ko. May sakit. Si Chris. Kung kailan naman ako paalis. Talaga tong anak ko na to. Nilalagnat Punta ko nga muna. Nakatulog. Kasabay ko na rin kasing umuwi. Pinahatid ko sa Don Carlos kasi galing ako doon. Doon ko dinala yung ibang stocks namin. At puno na sa sa store. Nakikiuso din pala ako ngayon. Itong necklace. Yan, lucky charm daw. Lucky necklace. So, pero gusto ko lang, money bag necklace. So, ayan siya. Gold-plated lang to guys. Ito. So, papalitan ko na lang. Kasi ito parang nasa jade siya Ayan. So, maghahanap na lang ako ng ganitong chain. Nababagay din dito. Ganda, no? 1,300 ko nabili sa kapwa seller ko. So, wala lang. Nakiuso lang. Ang cute din kasi. Ayan.